Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inaprobara na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ley na minapalangkaw nin penalidad sa perjury o angibo na magpaluwas nin bako totoong payag mantang sinumpaan. Sa lindong kan RA 11594 na napirmahan ni Duterte, ang perjury may padusang prison mayor sa minimum record po na taon sa sarong aldaw hasta 8 taon sa medium period hali sa 8 taon asin sarong aldaw sa sa 10 taon. Kung ang nagkasala iyo ang public official o empleyado, ang pagkakapreso ipapasunod sa maximum period alagad ang multang 1 million pesos asin perpetual disqualification na magkaput sa pwesto sa gobyerno. Yan ang pangalaunang bareta halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldaw, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldaw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Diyos
marhay na aldaw sa endo kabos mga tugang Diyos marhay na hapon. Ini po si Father Boots Bombase, OP ng University of St. Thomas Legazpi sa satuyang programang marhay na hapon. Kunya na hapon, kunya na aldaw ng Biyernes, ikapetsa 5 kang bulan ng Nobyembre. Siyempre, kunya ay First Friday. Sana tayo ay karugong sa Sacred Heart of Jesus na sa tuyang dirumdumon ang Friday, First Friday po ngayon na si Kristo tayo ay kanyang iniligtas sa pamagitan ng okay? Kunya na daw mga tugang, ako po ay nakapag-record lamang sapagkat po ako pa nakapag-live pati mga tugang na yaon magkiraray ako ng artista dadagog manunta. Sabi ko nga ni, habok magkamo kaya iwanan o pabayaan. Gusto ko kamo palaging samahan. Okay? So at least magkasama-sama tayo. Kahit man-record pagkat ang dahilan dyan, mahal kayo ni Father Butch. Diba? Mahal na mahal ko naman talaga kayo. Kaya binabati ko pa mo talaga subaybay sa programang marhay na hapon. Lalo-lalo na talaga si Sally-Sally. Si Laroy, si Mix na taga-Kataduanes, si Alvin na taga-Rapo, si Manay Baby na sa Manitong sa Japan, and of course, si Manay Ampi, si Alan Cotor na sa Manila, and then si Lilo Nava, lagi nakikinig niya sa DCGB News Online, and at the same time si Malu Vega Balyon, at talagang naka-tune in lagi yan sa tuya. At gabos na mga nag-inanyog, miski sa man kamo, no? Runa, isa kinabukan. So, marhay na hapon. Sana mga tugang maging marhay ang satuyang hapon. Kaya paano ta ikibuhon ng marhay ang satuyang hapon? Siyempre, mataong giraray ako ning anumang karahayan. No? Pero bago kita magpadagos ka sa tuyang programa mga tugang, hayaan muna nindo na samahan ninyo ako. Okay? Sa pagdarasal ng ating paboritong dasal, Memorare. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin at taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin.
dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Natugang pagkatapos kitang mga G, sa tuya ng buksan ang satuyang temang niya na aldaw, manunungod ini sa anong katiwala tayo? Ano? What kind of caretaker are we? Yan importante. Alam mo, sabi nga, we are all stewards. Or stewardess. O caretaker. Sa Tagalog, katiwala. Okay? O tagapamahala. Importante yan. Ano bang klase tayong tagapamahala? Ginagamit ba natin ang mga ibinigay sa atin ng Diyos na grasya o mga pagpapala? Alam mo, importante yan na gamitin natin ang mga pagpapala, mga grasya, mga ibinibigay sa atin ng pagkakataon, lalong-lalo na panahon. Wag natin na aksaya yan sa mga masasamang bagay. Kaya gamitin ng mga pagpapala na tinanggap natin, hindi para sa ating mga sarili lamang. Ang importante, makatulong tayo, no? Na tayo ay maging kasangkapan ng Panginoon. Mahalaga ito. Itong programang ito nga, ang ginagawa ko, Lord, bago ako magprograma, Lord, sana kasangkapanin po ninyo ako. Makapagbigay naman ako ng inspirasyon sa mga makikinig sa akin. At bigyan mo ako ng hindi lang ng karunungan, pero bigyan mo ako ng iyong grasya. Ano? Na ikaw ang makita, ikaw ang marinig, hindi ako. Ano? Kasangkapanin lang po ninyo ako. Yan, importante. Tanda natin, ang kasangkapan lang. Okay? Tulad makikita natin, ang tulay, kasangkapan yan. Sa pagtatawid. Ano? Halimbawa, kung walang tulay, paano makakatawid? Kaya kasangkapan yan. Ano? Gamitin natin. Ano? Paggamit tayo sa Panginoon. Tayong lahat ay kasangkapan ng Panginoon. Tumulong tayo sa ating kapwa. Okay? Gamit ang mga pinagkaloob sa atin ng mga biyaya o grasya upang higit ng mapurihan ang Diyos. Lahat naman talaga dahil sa ikapagpupuri ng Diyos. At parang sa ganun, makita nila ang Diyos sa atin. Parang purihin ang Diyos sa atin. Okay? Anyway, mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. At syempre, pagbalik ko mga kaibigan, aking ibibigay sa inyo ang mabuting balita. At by the way, ito pong programa natin ngayon ay isang recorded. Ano? Wala pa po ako dyan sa Legazpi. Sana tayo ay magsama-sama muli. Okay? Dahil sabi ko nga, mahal kasi kayo ni Father Butch Bombase. Okay? So mga tugang, tayo muna ay mag-station break. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide.
Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin day pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirab, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagninegosyo bid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Meron pa akong madalas gamiton itong magnesium ascorbate. Ito ay tumutulong upang bumaba ang blood pressure ng tao, kagaya kong may hypertension. Kahit na hindi na ako nakakaramdam ng pagkahilo, ginagamit ko pa rin ang magnesium ascorbate. Kasi kung ang magnesium ascorbate nagpapabata ng BP, ang toro or sex solution ay nagpapasigla sa reproductive system ng mga kalalakihan. Ako po ay si Rolando Borja Bangkaso ng La Medalla Bao Camarines Sur. Ang Doc Alternatibo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar.
Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, DPWH Regional Office 5, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, as ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Ilibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:26. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At tulad ng ipinangako ko kanina bago tayo mag-station break, na itatao ko na sa Indo, usipan ko kamo, kikwentuhan ko kayo, manunugod yan sa Marahay na Bareta ng Kagurangnan. Kasi yan naman talaga ang palaging hugot natin. Ang salita ng Diyos kasi, importante yan sa buhay. Ano? Yung palagi, ano ba ang mabuting balita? Yan talaga ang mabuting balita. Palagi. Nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng inspirasyon, nagbibigay ng kaginawaan sa atin lagi. Ang ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 16, chapter 16, verse 1 to 8. Ito po ay manunungod sa tusong inkargado. Okay? Dapat pakinggan natin mabuti ito kasi let us make a distinction. Okay? Totoo, ang pandaraya ay hindi maganda. Okay? Pero hindi man ang pinag-usapan dito yung pandaraya eh. Ang pinag-usapan dito natin yung kanyang abilidad. Yun. Hindi pandaraya, masama po yan. Huwag tayo mandaya. Ang pinag-uusapan natin dito,
paano natin ginagawa ang mga bagay-bagay lalong-lalo na makalangit. Ano? Yung tinatawag na strategy. Okay. So paano? Yan. Okay? So mamaya pagkatapos ng mabasa ko ang ebanghelyo, sa aking ipapaliwanag sa inyo mga tugan at i-apply sa buhay. Yun naman talaga ang dahilan araw-araw eh. Ano ba ang application naman ng salita ng Diyos sa ating buhay? Kung paano natin iuugnay. No? Sabi ko nga kasubag o mga tugang, we are all stewards. Tayong lahat ay mga tagapag-alaga. Tayong lahat ay mga tagapamahala. Unang-una, binigyan tayo ng Diyos ng tayo ay tagapamahala ng ating buhay. What are we doing with our life? Yan. Okay? Simulan ko na mga tugang ang pagbabasa ng Biblia. Nag-usipon man si Jesus sa iyang mga disipulo. Igwaning sarong mayaman na may inkargado na nagmamahala kan pagsadiri niya. Nakaabot sa mayaman na ini ang bareta na ang sadiri niya na pinagpaparagasto kang inkargado. Sabi ini inkargado, ini siguro masasabi natin, kurap. Ano? Yung talagang nangungurap. Okay? Kasi nga siguro hindi na nagbibigay ng dapat ibigay doon sa may-ari. Okay? Sinasarili niya na nga. Sabi nga dito, sinasarili niya na, okay, ang mga pinagpaparagastos sa inkargado. Kaya ipinaapod niya sa tinaraman. Ano ining nadadangog ko, manunungod sa imo? Tawi ako ning kwenta kang palakaw mo sa pagsadiri ko. Huli tadae ka na pwedeng mamahala kaiyan. Tinatawag sa English na accounting. We have really to become, ang taong responsible is also accountable. Yun. We have to be accountable. Tayo at talaga ay sinasabi, mananagot ka rin. Yan. Okay? Kaya sabi sa kanya ng mayaman na may-ari, tawi ako ning kwenta kang palakaw mo sa pagsadiri ko. Yung accounting. Yan, importante yan. Siyempre may bookkeeping, accounting. Importante yan, ha? Okay. Nagsabot ang inkargado. Halion na ako sa trabaho kan sa kong kagurangnan. Ano ang gigibuhong ko? Maluya akong magtrabaho sa daga. Asin, nasusupog akong makilimos. Aram ko na ang gigibuhong ko. Tanganing kung mayo man ako ning trabaho, akoon ako kang sakong mga katuod sa saindang harong. Kaya saro-saro niyang inapod ang mga may utang sa iyang kagulangnan. Inapot niya ang enot. Kurano ang utang mo sa sakong kagulangnan. Nagsimbag ito, sanggatos na bareles ning lanang oliba. Tinaraman siya kang inkargado. Uya, ang listahan kang sa imong utang. Dali, tukaw na. Asin isurat mong 50 na lang. Grabe, from sanggatos, 50 na lang. Half, ano? Inapot niya ang saro. Ika naman, kurano ang utang mo? Nagsimbag ini, sanggatos na sako ning trigo. Sinabihan siya kang inkargado, uya, ang listahan kan sa imong utang, 80 sana ang isurat mo. Anong tawag yan? May padding, ha? Sa halip na, talaga, nang daraya na talaga yan, eh. Inumaw kang kagulangnan ang madayang inkargado. Ulit na ginamit niya ang sa iyang isip. Yan. At tandaan natin, huwag mong sasabihin na inumaw ang mandaraya na inkargado dahil sa iyang pandaraya. Mali po yan. Hulit yun ang sinabi, ginamit niya ang kanyang isip. Alam mo, gamitin to talaga ang common sense gamitin to talaga ang satuyang isip. Ayan, huwag mong kakalimutan yan. Be smart. Hulit ang aki kang kinabaan na ini, mas madunong magpalakaw kang mga pagsadiri ninda kaysa mga aki ning liwanag.
Yan, mga tugang. So, tingnan mo, pagdating sa mga business-like, o tingnan mo, sa business, marami pa tayong mga, kadakol mga principles. Alam mo, maganda po na yung mga principles sa business, ina-apply na rin sa simbahan. Diba? Ina-apply natin. Simple lang naman dito ang pagpapahalaga, hindi pag-aaksaya. Kasi maraming nasasayang alam mo, just maibahagi ko po sa inyo mga tugang, ako po'y naging parish priest. At siyempre, pag ikaw parish priest, ikaw namamahala. Hindi lang ng sakrament, pagmimisa, hindi ka lang ang namamahala, magpakumpisal, hindi lang sacraments, but ikaw din ang nagmamahala ng material na bagay. Siyempre, tulad ng pera, sa mga nakukolekta, yan, importante po yan. Halimbawa sa mga material na bagay, yan. So, in other words, importante po yan. Kaya nga, doon ng parish priest po ako, just i-share ko po sa inyo, na nagkuha po ako ng bookkeeper. Kasi dati, akong gumagawa. Pero hindi naman pwede yun. Ikaw ng parish priest, ikaw pang bookkeeper, ikaw pang accountant, ikaw ng gabos. Daiman, ang masama dyan, walang counter-check. Baka mag-focus-focus ako niyan. Dapat, i-check ko din, may mag-check sa akin. Yan ang importante. Kumuha ko ng bookkeeper. Siyempre, sa simula, at ito na, maliwanag po ito sa cashier. Okay? Importante yung principles of accounting. Importante yan kasi, alam mo naman, pera yan pwede kang dayain. At totoo nga naman Talaga may mga bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. May mga talaga mandaraya. May mga bubble gum nga yung sa kolekta, alam mo, kinuha nila sa bubble gum. Pagkatapos, yung pera ng mga papel ay nakukuha nila. Kaya naiiwan na lang doon. Walang papel, kundi mga barya. Nakuha nila. At mga naiiwan na mga bubble gum. Yun. So, anong ginawa ko doon? Doon na lang sa collection box. Simula tayo. Doon sa collection box. Ano nangyari? Ang ginawa ko, pag naghulog ng papel, siyempre, mahuhulog yan, diretso. Pagkatapos, doon sa diretso kaagad. Pagkatapos, mayroong sigsag uli. Pag ganun, para sa ganun, pag magsundot sila ng bubble gum, na may, meron, nakita ko kasi yung, yung ginagamit nila, ay malalaman, hindi nila makukuha. In other words, wag natin bigyan ng pagkakataon na magkasala. Paano? Counter-check, check and balance. Yun. Ikaw din kasi pabaya. Kung pabaya din ako sa pera, edi talagang nanakawin. Sa cashier, ganun din. Hindi pwede yung cashier, yung tumatanggap ng pera, siya ang nagiging bookkeeper at siya po ang nagdadala ng pera sa bangko. Mali po yan No? Yan ang mahalaga. Alam mo, nagturo din po ako ng pastoral accounting sa seminaryo doon sa UST as a guest lecturer. Tinuro ko sa kanila yon, mga experiences ko. Kasi importante po mga kaibigan na yung mga prinsipyo sa business, i-apply din natin sa simbahan. Babalik po ang iyong likod pagkatapos ng mga paalala. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light.
drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Okay mga tugang, balik po kita Giraray sa tuyang programang Marahayan na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuyang aning pinag-uurulayan ang inkargado na ginagamit ang sa iyang isip. No? So yun. At sabi ko kasubago bilang Paris Priest nga ako, siyempre gamitin din natin ang utak natin. Ano? Huwag na tayong maisahan. Ano? Kasi ayaw niya talagang maisahan. O sabi ko nga, sinili ko sa inyo mga tugang kasi akala nila, si Father naman, napapakabait naman yan mapagtiwala naman si Father, hayaan mo na. O ganun, total, hindi naman chinecheck ni Father. O sige, ang ginagawa ko, chinecheck ko talaga. Alam mo, gumawa pa ako ng device, ganito yun Yung mga nangungulekta, bago ibigay sa akin ang pera, alam ko na kung magkano ang ibibigay nila sa akin. Sapagkat nakalista na yun Kunyari, yung bills, nakaganito. Yung yung bills kasi mga papel, nakalila kung ilang pieces. Kunyari, 10 pesos, 5 pieces, may 100 pesos, 1 piece, ganito. So nakalista na yan Tapos yung coins, 25 piso, 5 centavo, 5 or 10, mga coins, nakalista na lahat yan. So wala pa sa akin ang pera. Anong nangyari? Ganito yon. So, anyway, iniwanan ng mga kolektora doon sa janitor. Okay? Doon sa janitor yung pera. Akala ng janitor, hindi ko alam kung magkano ang pera. Alam mo ang ginawa niya? Okay? Binigay na sa akin yung listahan. Okay? Wala doon sa janitor. Ang nandoon sa pera ay binawasan. Ibinigay sa akin ng janitor. Nakita ko, bakit sa halip na kunyari 300 pesos ang kolekta, ang nangyari, na lang, 100 pesos na lang ang naiwan. So, nasaan yung iba? Tinawag ko. Ito, kaya hindi mo ako malalansi. Kasi, bago pa dumating ang pera, yung listahan ng pera, nasa akin na. Yun po, dapat gumawa din tayo ng device. Minsan kasi tayo mga pare, totoo, mapagtiwala tayo. Pero alam mo, ang nangyayari, nabibigyan tuloy ng pare din yung ibang mga tao na magnakaw. Kasi hindi walang counter check. Dapat ika-counter check natin. Counter check, importante. No? Kaya nga, parang hindi mandaraya. Kasi alam mo, hindi po maganda yan. Ano? So, counter check, kaya ginagamit natin yung sa principles of management, ginagamit natin yung sa pagmamanage. At there was a time ng bagong-bagong parish priest ako. I was newly ordained.
O ang ano doon, binigyan ako ng librong maganda Parish Management. Ang nakalagay, don't work harder, but work smarter. Then how can you have, paano ka ba makapagtrabahong smarter, not harder? Use the principles. Okay? The principles of management. For example, organizing, planning, delegating, okay? Controlling. Kasama yun Controlling. Ayan, the 5 years of management and leading. Importante po yan. Kasama yon. Kaya nakatulong po sa akin. Alam mo, dito sa ating ebanghelyo, nakita natin, ang gusto ng Panginoon na mangyari sa atin, tayong mga taong simbahan, tayong mga mananampalataya, gumawa din ng mga paraan. Sinasabi, bakit kaya yung mga mananampalataya hindi umaasenso, hindi yumayaman? Yung mga mandaraya ang yumayaman. Hindi naman, mali po yun. Alam mo, kahit na mananampalataya ka, pwede ka pa rin yumaman kasi ang kayamanan hindi naman masama po yan. Ang nakalagay sa Bible, hindi, it riches or is not a root of blessing, but the love of money is the root of evil. Money is not evil, but the root of evil is the love. Yung pagmamahal mo, kasakiman. No, the love of money. It's not money. Alam mo, importante ang pera No? Huwag sasabihin, hindi kailangan ng simbahan ng pera. Kalukuhan yan. Kailangan yan. Bakit? Ito po mga kaibigan, sa pagbabayad ng kuryente, libre hindi. Hindi po, libre yan. May bayad yan. Okay? O sa empleyado, may bayad ba yan? O wala? Meron. Sabihin nga natin na volunteer yan, meron pa rin. Although, ang kailangan naman talaga dapat, we have to practice justice. Kasi importante yun Hindi volunteer. Hindi po, alam mo, maganda rin ang volunteerism. Pero maliban sa volunteerism, alam mo, may pamilya din Halimbawa, na kahit nagbo-volunteer yung naggumagawa sa'yo, yung secretary mo. Okay? So, palagi nagre-report araw-araw. O saan siya kukuha ng pagkain para sa pamilya niya kung hindi mo siya suswelduhan? At ang sweldo naman ay disente. Kung hindi man tulad sa gobyerno kasi napakataas, at least enough to survive naman. Hindi naman na araw-araw bibigyan mo na lang piso. Hindi pwede yan. Kaya nga minsan walang gano'n tumutulong sa simbahan na talagang pangmatagalan kasi minsan wala. Sabi, wala kasing perang simbahan. Totoo, wala talaga. Pero pag nakikita naman na yung simbahan talaga ay nanghihinguha, magkakapera yan. Importante. Para alam mo, nung bagong parish priest po ako, naglagay ako doon tinawag ko yung pastoral council at pinaalam ko sa kanila where your money goes, okay? And where your money come. Halimbawa, saan nanggagaling yung pera? Okay, nanggagaling yan sa kolekta. Nanggagaling yan sa mga abuloy. Saan napupunta yung mga abuloy? Saan napupunta yung kolekta? Hindi ba, pang sweldo. Alam mo, ang katikista ko, magkano sweldo ng katikista ko doon? 9,000. 9,000 ang noon 1987. Okay? Ang mahal. Pero anyway, siyempre kailangan naman Huwag mo sasabihin, okay, gratis na lang, pwede ba? Of course, may mga volunteer catechist, may mga professional catechist. Kasi yung professional catechist talaga, 8 hours sila sa eskwelahan, pupunta talaga sila sa mga baryo. Totoo po yan. At siyempre, pamasahe, transportation allowance pa yan. Maliban sa kanilang daily allowance, masweldo. Yung secretary, yung accountant, may bookkeeper pa ako, may sakristan. Alam mo, sa sweldo lang nung parish priest ako, sa UST Manila, saka sa Manawag, Pangasinan, ang laking gastos ko Saan ko kukunin? Kaya pinatawag ko yung mga parishioner. At least nalaman nila. Yun ang dapat gawin natin. Ipaalam. Dito maganda yung ginawa ng inkargado. Ipinaalam niya Kaya nga dito sa bandang huli, pinuri yung
engkargadong mandaraya. Sabi ko, hindi sa pandaraya, kundi sa magaling mag-isip, magaling mag-strategize. Yan importante mga kaibigan. Okay? Pinuri ng Panginoon ang mandarayang katiwala dahil sa katalinuhan, okay, na pinamalas, the acumen or the wisdom. Ito ang sinabi ng Panginoon sapagkat ang mga makasanlibutan, yung worldly, yung mga tao dito sa mundo ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa sa mga makadiyos. Kaya tayong mga makadiyos, dapat gumawa din tayo ng mga paraan. Yan po importante. Importante po yan. Gumawa tayo ng paraan. Parang lalong-lalo sa fundraising. Gumawa tayo ng paraan. Kasi totoo, madalas sinasabi, walang pera ang simbahan, walang pera ang parokya. Totoo po yan. No? Ilang beses na ako, ilang taon ako naging parish priest. Mahirap talaga. No? Lalong-lalo na ngayon na tinatawag na mayroon tayong stewardship. And there was a time na inalis, ngayon sa Pangasinan, inalis na po yung bayad sa binyag. Kung magkano lang gusto mong ibigay. Sa binyag, sa kasal. At tinanong ko one time, magkano yung sa kasal? Father, wala na tayo. Kaya kawawa. Saan mo kukunin yung pansweldo? Alam mo, sana po, wag naman tayo maging kuripot. Okay? Sabi nga, kung talagang mahal natin ang simbahan natin, ay alagaan mo ang simbahan. Ang iba nga na mga simbahan, mayroon tinatawag silang tithing 10%. May ibang mga reliyon yung agad-agad sa sweldo nila, kinakaltas na kagad ang 10%. No? Sapagkat talagang sa pangangailangan ng kanilang simbahan. Parang hindi na sila gaano magkilimos ng makilimos kasi meron silang pagkukunan. At ayun mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala at atin na pagnilay-nilayan pa kung ano ang magagawa natin. Maghanap tayo ng mga paraan para ang umunlad ang ating simbahan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Okay mga kaibigan, balik po kita giraray sa tuyang programang Maray na Hapon sa last part. At pinag-urulayan nga na gumawa tayo ng paraan. Importante tayo mga makadiyos. Gumawa tayo ng paraan parang ang Diyos ay makilala o sa panahon ng evangelization. O halimbawa, gumagawa ba tayo ng paraan na mahikayat natin ang mga taong magsimba? Na gumagawa ba tayo ng paraan na hikayatin natin ang mga tao na tumulong sa simbahan, sa mga apostolada, sa mga project ng simbahan? Gumagawa ba tayo ng paraan, halimbawa sa pagpalaganap ng salita ng Diyos, yung mga Bible studies, mga basic ecclesial communities, Black Rosary. Kasi minsan, sa simbahan, ang napopokus lang yun, tinatawag natin sacramentalization. Tayo mga katolikong binyagan lamang. Ang iba hindi pa nga nakumpilan, ang iba nga hindi pa nagpapakasal, para sa sakramento lamang. Hindi po. Halimbawa, sa sakramento, gumagawa ba tayo ng paraan na parang malpaliwanagan ang mga tao tungkol sa mga sakramento? Yan importante. Maparaan tayo Yan dapat. Halimbawa, sa
alam mo, isa sa problema talaga, sinasabi na pinansyal. Kasi ang simbahan talaga ay nabubuhay lang talaga naman sa limos o bigay o donasyon ng mga tao. Kaya kung wala magbibigay, wala rin may tutulong ang simbahan. Kasi saan ang pera ng simbahan? Galing sa tao. Parang sa bayan, halimbawa, mabuti lang sa gobyerno dahil sa mayroong tinatawag tayong taxation. O saan ba nanggagaling, mga kaibigan, ang pera ng pinapasweldo sa mga teachers, sa mga government officials, sa presidente, sa congressman? O saan ba nanggagaling? Hindi ba sa taxes ng mga taong bayan? O ganun po yan. O sa ating ganun din. Although sa simbahan, wala tayong taxes. Hindi naman, kasi sa atin, voluntary. Okay? Pero nandoon na po ang sinasabi, dapat gumawa tayo ng paraan. Okay? So, tanda natin, hindi sa pandaraya pinupuri ng kagurangnan yung mga engkargado. Kasi hindi kailanman maituturing na tama ang pandaraya. Okay? Mali po, ang pandaraya ay isang masama. Okay? Pinuri ng amo ang kanyang katiwala dahil sa kanyang matalinong pamamaraan. Sa oras ng kagipitan, alam mo, sinasabi nga ang mga Pilipino, magagaling tayo dyan gumawa ng mga paraan. Ang tawag natin yan, madiskarte. Masasabi natin, madiskarte talaga ang Pinoy. Totoo po yan, madiskarte. Pero sana tayo din sa buhay Kristiyano, madiskarte rin tayo. Sa pagpapalaganap ng ebanghelyo. Okay? Tulad mabuti nga dito sa DCGB, madiskarte rin tayo. Alauna hanggang 2:00, gumagawa tayo ng paraan na ang salita ng Diyos ay mapag-usapan. Kasi kadalasan sa lahat ng mga radyo, ang salita ng Diyos hindi mapinag-uusapan Of course, may mga religious program, may mga ibang reliyon, talagang bumibili sila ng airtime parang mapag-usapan ng salita ng Diyos. Mabuti na lang, kaya pinupuri ko rin ang DCGB sa pagiging maparaan. Nang tinawag ako ni ating station na may-ari, napakahalaga, mga kaibigan yan. So talagang gamitin natin, magi tayong mapamaraan. Okay? Sabi nga, maabilidad, madiskarte. Yan po mga tugang ang napakahalaga. Okay? Gamitin natin. Alam mo, ngayon, halimbawa, marami nang gumagamit ng social media. Dati kasi, hindi ginagamit ang social media, ang internet. Kaya ginagamit tuloy, tingnan mo, ang mga bold o mga bagay na mga masasama, ginagamit tuloy ang internet. Kaya ngayon, makikita natin, pati mga pare, nagti-TikTok. Kasi ginagamit na maparaan. Basta't importante na maipalaganap natin. Huwag naman tayong, hindi, Father, ang simbahan dapat nasa loob lang ng simbahan. Hindi dapat lumalabas ang simbahan. Kahit ang preaching, dapat doon ka lang sa pulpito. Hindi ka pwede dito sa radyo. Ganun ba? Ganun ba yun? Mali po yan. Don't limit God. Yan ang problema sa atin, mga kaibigan. Hindi galit si Father Butz, nagpapaliwanag lang. And I give emphasis to that. Na huwag natin ilimit o limitahan ang Diyos. Minsan kinakahon kasi natin ang Diyos Kahit ang sa ating pagiging Katoliko, ikinakahon lang natin. Dapat ang paggawa ng kabutihan doon lang sa ganitong paraan. Hindi, alam mo, kahit saan. Kaya dapat tayo ay gumawa ng mga paraan. Mapamaraan tayo sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Yan ang gusto ng Panginoon dito Ang sinabi ng Panginoon Jesucristo, mabuti pa ang mga makasanlibutan, yung mga worldly, mahusay gumawa ng paraan kaysa sa mga makadiyos. Alam mo, hindi ba ginagamit ng mga taong makadiyos ang kanilang mga talino? Kasi siguro nahuhugakan o nahihiya
Ako ay sumasaludo sa mga kapatid natin na talagang nagpapalaganap ng salita ng Diyos, ha? Ginagamit nila ang mass media, ginagamit nila ang lahat. Minsan nag-house to house pa, may mga sa mga Katoliko, Father, hindi naman po ako Mormon, bakit ako makikipag house to house? Bakit? So, sabihin ko sa iyo, magagaling pa tuloy ang mga Mormons tayo mga Katoliko, hayaan mo na yung Father. Alam mo, maganda yung isang ginagawa ng isang organisasyon, tinatawag natin shepherding. Okay? I think yung Corpus for Christ, ginagawa nila yun Alam mo, mahalaga po yun. Okay? Gawa tayo ng paraan. Maparaan dapat tayo. Yan ang gusto ng Panginoong Jesucristo sa ating buhay. Maging tayong mapamaraan. Okay? Okay? Kaya nga, tahimik niyang itinanim ang kanyang pagkakamali at wala siyang idinamay ng iba sa kanyang pagkakasala. Gamit ang mga bagay na pinagkatiwala sa kanya, gumawa siya ng kabutihan sa mga taong nagkautang sa kanyang amo, yung mga pag-uutang na loob. Alam mo, yan naman talaga sabi niya, oy, hindi ako marunong mag-trabaho. Magtatanim ako para sa ganon ng utang na loob sa kanila na hindi nila ako pababayaan. Okay? Pinagkakatiwalaan lahat tayo ng Diyos, mga kaibigan, tanda natin yan, lahat tayo ay maituturing na may malaking pagkakautang sa Diyos. Okay? Anumang bagay na pinagkatiwala sa atin ng Diyos ay maari nating gamitin upang tumulong sa ating kapwa. Sapagat iyon naman ang ikanasisiya ng Diyos. Nauugma ang Diyos pag tayo nakatulong. Sa pagtulong natin sa ating kapwa, higit natin mapapapurihan ang Diyos. Okay? Hindi ang ating sarili, kundi ang Diyos na siyang pinagmumula ng lahat ng kabutihan. Kaya purihin ang Diyos. Okay? So yun po mga tugang, parang sa ganun, pag tayo ay gumagawa ng kabutihan, ang nakikita ay ang Diyos. So mga kaibigan, ito po ang hamon sa ating lahat. Gumawa tayo ng paraan upang ang Diyos ay purihin. Mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram, kaya nais ko po kayong pasalamatan sa patuloy niyong pagtangkilik at lalong-lalo na sa paghanap ninyo ng paraan. Alam ko, marami kayong mga ginagawang paraan, lalong-lalo si Sally. Alam mo, Father, hahanap ako ng paraan para makinig muli sa iyo. Hahanap ako ng baterya. Yun, magaling. Gumawa tayo lagi ng paraan. Maraming salamat po. Ngayon tayo ay magdasal na ng ating dasal para kay San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa indugabos na ginanyog ka sa tuyang programang Maray na Hapon. Sana po
tayo ay maging maparamaraan. Gamitin natin ang ating mga talino kaysa sasayangin natin ang mga paraan o pagkakataon o talino na binibigay sa atin ng Diyos. Someday, we will give an accounting to God. May pagsusulit. Kaya ang tanong, ano ang masasabi mo sa Panginoon pag dumating ang panahon na ikaw ay magbibigay sulit ng accounting? Meron ka bang nagawa o wala kang nagawa? Ito po muli si Father Boots Bombasi OP sa programang Marhay na Hapon. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:05. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naghahanda na Bureau of Customs as in Port of Naiya para sa paglaog nin mas dakol na pakete as in regalo sa mga masunod na aldaw mantang haraninaan Pasko. Pinakusog naman kan BOC as in Naiya ang koordinasyon sa PhilPost tanganing masiguro ang aregladong pamamahala sa pagresebi, distribution as in paghatod nin mga kargamento, halalo na ang mga hali sa ibang nasyon. Nagkasundo naman ang mga opisyales kan PhilPost, BOC as in Port of Naiya na pagsararoon ang proseso sa paagi nin paglansar nin sistema sa Central Mall Exchange Center. Ipinaliwanag kan BOC na kamauotan kainin na maging areglado, ligtas as in efektibo ang logistical structure kan parcel importation. Yan ang pang alas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Hazel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Beer na beer.